Hello guys! Gusto kayo? Dalawang dish ang luluto natin. Creamy chicken with broccoli using pink cream at buttered shrimp with garlic and calamansi. Please subscribe, crave for food. Thank you. Ang ingredients, procedure para sa creamy chicken with broccoli using cooking cream. Ang ingredients, procedure para sa buttered shrimp with garlic and calamansi. Tadan! Ito na mga ingredients natin. Gamit tayo ng cooking cream. Pwede kayong gumamit ng evaporated milk or nestle cream. Ngayon, gayatin na natin yung ating bell pepper into cubes. Maliliit lang. So, gusto ko siyang gawing colorful kaya gumamit ako ng yellow and red. So, any color will do. Then, yung broccoli natin, gayatin na natin into bite size. Depende sa preference niyo. Then, magagaya tayo ng thinly sliced na garlic. Nagayat na rin tayo ng garlic para sa buttered shrimp. Yung minced lang, yung super liliit, pinong-pinong. Gagawa na rin ako ng calamansi juice. So, pipigain ko na to. Make sure walang buto guys ha. Kasi mapait yun. Ito na yung shrimp natin. Nilinis ko na siya. Wala na siyang bituka, wala nang buntot, wala nang ulo. Ito naman yung chicken natin. Thinly slice lang, parang julienne cut slant. Salt natin. At pepper. Pampalasa. Siyempre, basil para sa ating buttered shrimp. Initan na natin yung pan natin. Bigyan natin ng olive oil. Konting olive oil lang. O pwede kahit anong oil na available sa inyo. Lagay na natin una yung chicken. Ito, lulutuin mo natin yung chicken kasi isi-set aside natin siya mamaya. Parang lalisahan natin yung chicken. So, lalagyan natin siya ng salt and pepper paste. Lagi ko itong ginagawa pag magluluto ko ng any dish na may chicken. Lalagyan ko muna yung salt and pepper, tinutos ko separate yung chicken. Kasi mas masarap siya pag inad mo na dun sa dish na ginagawa mo. Kasi luto na siya, tapos may lasa. So, ngayon baliktarin lang natin para maluto lahat ng side. Kapag ganyan ang kulay, hayaan lang natin yan. Sa kabila naman ay magpapakulo tayo ng ating broccoli. Ginayat natin kanina. Lagyan ng tubig. Lagay ang broccoli. At pakuluan lang ito ng kaunti. Lunch lang. Hindi durog na durog. Ha? Tapos sa same pan, kanina, sinat aside ko na yung chicken. Sorry guys ha, nabulol ako. Nakaset aside na yung chicken. O, ilalagay na natin ngayon yung bell pepper natin. Hindi na naman natin kailangan sunugin o masyado lutuin yung bell pepper. Kasi masarap yan kahit nga inihaw natin yan minsan, di ba? Sunod natin yung onion. Medyo transparent lang yung onion, guys. Para hindi siya masunog kasi lalagyan pa natin ng next is bawang. Yan, tos-tos lang para hindi masunog.
Lagyan na natin yung chicken natin. Halu-haluin. Lagyan natin yung 100 ml ng cooking cream. Kanin pa natin yung tira. Medyo thick kasi itong cooking cream na to. Guys, remember, 1 to 2 person lang yung ginagawa kong dish. So, kapag mas marami kayo, so, damihan nyo na lang yung content. And toss natin siya. We cover it. And we let it simmer for a while. Kabila naman, kumukulo ng broccoli natin, okay na. Naset aside ko na pala yung broccoli. So, ngayon, balik tayo dun sa dish natin na nag-simmer na. Haluin ng kaunti para ma-add na natin yung broccoli natin. Luto na to pareho guys. So, konting toss lang gagawin natin. Tikman. Kung okay na ba yung lasa sa inyo. As usual, kung hindi pa, salt and pepper to taste naman. Para mas masigurado natin na okay yung lasa ng dish. Usually naman, ang salt and pepper nilagay natin sa bandang huli ng dish kasi doon na natin siya talaga lalasahan. So, sa second dish na tayo guys, yung shrimp kanina, nilagyan ko siya ng salt, pepper, at konting pinigang calamansi para ma-extract, pumasok yung lasa, at the same time matanggal ng kaunti yung lansa. Pero hindi natin gagamitin yung juice nito mamaya sa pagluluto ha. Tapon na natin yung calamansi. Sa akin, 13 pieces lang ng shrimp ang ginamit ko. Pwede kayong gumamit ng 13 to 15 para sa mga ingredients na binigay ko dito. Lagyan nyo natin yung butter. Sabayan natin ng garlic para hindi masunog yung ating butter and garlic. Please kasi masunog yung dalawang to. Lagyan natin. Dito, gumamit na lang ako ng kutsara. Total, konti lang naman yung niluto ko. Kung apoy, medium low ko lang, hindi kasi pwedeng masunog. Again, yung dish na to, mabilis lang siya maluto talaga. Lagay na natin yung shrimp. Kanin natin yung shrimp. Shrimp ay mabilis lang maluto. Usually, magte-turn lang to into porridge in a few seconds. Kaya, nakikita nyo, tinutos ko lang talaga siya. See? Orange na siya, guys. A couple of minutes lang para maluto yung pinakaloob. Makikita nyo ganyan na yung texture at itsura. Luto na yun, guys. Salt and pepper as usual. Tapos nilalagyan ko ng konting basil. Sarap kasi ito. Kahit sa mga salad, ginagamit ko ito. Dito, pwede nyo dagdagan. Tapos, ilagay natin yung ating calamansi. Konti lang naman ang ginamit ko dito. Kasi ayaw natin maging super asin kasi konti lang naman yung shrimp na. At the same time, mawawala din yung lansa niyan. Ng calamansi. Pwede kayong gumamit ng lemon kung yun ang merong available sa luto. Okay na guys, luto na. Sarap. Yan ang dalawa nating dish. Nilagyan ko ng konting parsley. Magwagayat naman ako ng panghimagas, apple, and kiwi. Tadan! May juice pa ako. So, kasi ito pag may malamig na init. Sana magawa niyo din guys. Madali lang. Sa susunod, tuturuan ko naman kayong gumawa ng sinigang. Sinigang na bangus ang gamit ko dito.
Thank you for watching. Please subscribe and like. See you next time, guys. Bye!